Hi mga Kangiwat! Welcome to Men's Vlog! Ayan mga Kangiwat, today's vlog, kung nakikita nyo meron tayong empty plastic bottle dito. So ito yung i-DIY natin ngayon. Ayan. So bottle siya ng dishwashing or kahit anong bottle dyan ng empty bottle. Basta yun. Ayan, empty bottle na wala na siyang laman na pwede nating lagyan or gawing tamnan ng ating pabida nating rose moss ngayon or portulaca. So ayan, meron na naman tayong another color ng portulaca or rose moss. So ito yung mga itatanim natin sa mga plastic bottle natin na gagawin natin ngayon na recycled pot. So ayun guys, let's start.
that's all for today. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para ma-notify kayo sa lahat ng vlog ko. Bye-bye!